Hi, kamusta? This is Chef Emily at panibagong recipe na naman ang ituturo ko sa inyo na sana naman po ay magustuhan ninyo ngayong taong ito. At alam naman po natin ngayon na palaki na naman ang palaki ang mga kaso ng COVID cases po dito sa Pilipinas. Kaya naman sana ay mas maging healthy po tayo sa mga kinakain po natin at mga binibigay po natin sa ating pamilya. So ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo ng isang napakasimple, ngunit punong-puno ng sustansya, minerals, and vitamins na alam ko makakatulong para labanan ang mga sakit na kumakalat ngayon sa ating panahon. So, handa na ba kayo magluto sa bagong recipe natin? Tara, umpisa na natin. Unahin natin syempre ang ating mga gulay. Unahin na natin syempre dito ang ating radish na puno-puno ng fiber na makakatulong sa ating digestion. It also helps us guard our heart and reducing the risk of cardiovascular diseases. So maganda to sa mga may sakit sa puso. High din po ito sa vitamin C, folic acid, and flavonoids. And also, it helps us control our blood pressure. Kaya naman maganda rin to sa mga high blood talaga, no? Sabi nga nila, meron daw itong cooling effect sa ating blood. So, this makes our blood flow better. Kaya napakaganda to lalo na sa mga may hypertension. At syempre, maganda rin to sa mga nagda-diet kasi nakakatulong din to sa ating metabolism. And syempre, isunod na natin ang ating cucumber. Syempre, nabanggit ko rin dati na ang cucumber din, it would help you to aid with your weight loss, low blood sugar, promotes hydration, and also good with antioxidant din po siya. It promotes, it also has a lot of high nutrients, kaya nakakatulong din po ito sa mga nagda-diet. So, maganda yung mga vitamins and minerals na meron po ang isang cucumber. Kaya sa mga salad natin, lagi dapat na may cucumber, di ba? At sa mga may cold and flu dyan, ito na ang ating spring onion. Alam nyo ba na napakaganda ang spring onion dito to fight against virals and flu. So it reduces na excess mucus and fights against yung pag-winter cold katulad na ngayon na napakalamig ng panahon. So napakaganda talaga ng spring onion to add up for your diet. And also nakakatulong din daw po ang spring onion for good vision, di ba? Katulad din po ito ng carrots and cucumbers. So, yan. Alam niyo na, marami rin benefits ito, no? And syempre, pagkatapos natin i-prepare ang ating main ingredients, ay paghahaluin na natin sila sa ating mixing bowl. So, radish, cucumber, our spring onion, and then we will add up at least 1/3 to 1/2 cup of our mayonnaise. I would rather use yung ating quippy o yung ating Japanese mayo kasi gusto ko yung lasa niya. Mild lang siya. Unlike yung ibang mga mayo na natitikman ko. And then, after natin lagyan ng mayonnaise, ay pwede na natin siyang sundan naman na ilagay ang at least 1 teaspoon of our Dijon mustard. Okay? So, yan. 1 teaspoon lang po. Pero kung gusto mo damihan or dagdagan, okay lang. Pero depende na yun sa preferred taste mo. And after natin siyang lagyan ng ating mustard, pwede na natin siyang lagyan ng black pepper. Usually, ang inalalagay ko dito, mga 1 teaspoon din. Kasi siya talaga yung nagpapalasa. And then, of course, you can now add on some salt. Pero hinay-hinay lang tayo sa salt ha kasi alam naman natin na lalo na pagka meron tayong problema sa puso, bawal sa atin yung masyadong salty. So at least a few drops lang of salt. So iodized salt po yung inilagay ko po dyan. And then some dried basil leaves naman po. And let's just mix this together. Alam niyo, itong napakasimpleng recipe talaga ito. Talagang sinurpresa niya ako, lalo na yung radish. Hindi ko alam na ganun siya ka-nutritious, ganun siya kasarap. Kasi dati talaga ayaw ko ng radish. Kasi kung ba parang medyo may aftertaste, may bitterness siya, no? Pero itong red radish natin or pink radish natin na to, ang sarap-sarap po niya, matamis-tamis po yan.
Okay, so ready for plating na po tayo. Siyempre, prepare na natin yung ating plate. And, ayan. So, ilalagay na natin siya dito sa ating plate, yung ating radish or cucumber and radish salad. Masarap ito na partneran ng mga kahit anong mga grilled meat natin, especially kung ito ay fish, chicken, ayan. Or pwede rin naman po yung mga steam. So, sa mga gusto mag-diet po dyan, no? Or hindi naman talaga diet, kundi gusto nyo ng healthy food, itry nyo na po ito. Imagine, no, less cooking na, but very nutritious pa talaga yung kakainin natin. Good thing about salad kasi, since hindi natin siya niluluto o pinaprocess, nare-retain niya talaga kung ano yung mga nutrients na meron po sa ating mga salad na ginagawa. Thank you for watching. Bye!